Okay guys, hello. Bagong video ulit. Usapang comics tayo ulit. Medyo matagal na ako hindi nakakapag-usap sa inyo tungkol sa comics. So isa sa mga madalas may tanong sa akin is influences. Tapos ang madalas kong sinasabi ang aking influence ay Western comics, no? Medyo evident naman sa mga works na nilalabas ko na medyo Western talaga yung influence ko. Western meaning American publications, mostly mga 90s publication. Specifically Image Comics. Kasi yun yung parang rise talaga ng creators ng mga comics na nag-take ng sarili nilang mga daan, sarili nilang path, kumbaga, para hawakan yung sarili nilang mga creations. Image Comics. Pero ang kadalasan naman tanong sa akin is locally, sino yung mga nag-influence sa akin na mag-comics? Like I said, child of the 90s ako. Batang 90s, kumbaga. So, gumawa ako ng video last week about yung Super Manila. Tapos isang malaking part ng Super Manila is yung kanilang reunion ng Starfire Studios. Yung Starfire Studios, which comprises of Wills Pertasio, Cherry Alangilan, Dinil Yu, Ed Tadeo, Jay Anacleto, and Gilbert Monsanto. So, sila, influence ko sila talaga. Pero, ang pinaka naging influence ko talaga dyan, sa paggawa ng, marami akong props ngayon, papakita ko sa inyo. Ito yung mga naging influence, major influence ko sa paggawa ng comics, ay si Sir Jerry Alangilan at si Sir Gilbert Monsanto. Sir Jerry Alangilan, na-familiarize ako sa work niya yung simula pa lang. Itong Wasted. Ito yung unang work niya na nabili ko. Oo. Nabili ko pa to dun sa ba't nabili? Comic Quest sa Mega Mall. Yung Comic Quest noon ay situated malapit sa may National Bookstore. Kung familiar kayo sa layout ng SM Mega Mall Building A, kung saan nakatayo ngayon yung Mizuno, yun yung Comic Quest dati. Doon ko to nabili. Compilation siya nung indie series ni Sir Jerry. Tapos papatunayan kong akin to kasi may pangalan ko. Nilagyan ko ng pangalan talaga kasi yung mga comics ko dati hinihiram daw so di na binabalik. So, nilagyan ko ng pangalan. Hindi na siya ganun, kung makikita niyo, dog-eared na siya. Ilang beses ko to binasa dati. Especially nung bata ako. Tapos, punong-puno ako ng angst. Yung sobrang bagay sa inyo to. Tapos, isa pa na naging influence ko during that time, si Gilbert nga, at yung comics nila, Exodus. Yung kwento naman ng Exodus, sorry, hindi ko nahanap yung copies ko nung comics nila nag-work sila para sa isang major publisher during that time, GASI, Graphic Art Service Incorporated, parang ganun, artist. GASI, mas kilala sa GASI. Si Gilbert at yung iba niya mga kasama nag-work sa Kickfighter, yun yung nagpasikat sa kanila. Kickfighter, tsaka World Warrior, Wrestle Warrior. Yun. Tapos, nag-pull sila ng parang image. Nag-pull sila ng money nila. Tapos, nag-self-publish sila ng sarili nilang creations, which is yung Exodus. Yung feel ng comics is very imagey. Mga superheroes, tapos kanya-kanya silang creations. Tapos naglabas sila ng 2 issues.
So yun din, sobrang na-inspire ako doon na parang gagawa din ako ng ganito balang araw. Tapos isa pa na nakita ko around that same time, nakalagay ito year 1997, is tong Angel Ace ni Marco Di Maano. Ayan. Ilang beses to ni-remake ni Sir Marco, tapos ilang beses ko rin itong binili. Isa siya doon sa mga earlier manga influenced na books na talagang nagustuhan ko. As in, like said, self-published sila lahat. So, nakaka-inspire na-inspire ako sobra na gumawa din ng sarili kong comics. Tapos yung isa pa is yung mythology class ni Sir Arnold Are. Coincidentally, last Comiket naglabas sila ng anniversary edition nito, 20th anniversary I think ng mythology class. Bagong cover. I wasn't able to get one. Medyo tight yung budget ko right now. Tapos natutuwa ako dun sa signature nito. Isa to sa mga first date ng wife ko. Signing ni Sir Arnold sa may Green Hills. May promenade. Ayan. May fully booked dun. Ayan. Binilihan ko pa yung then girlfriend ko na my wife ng copy nito. Tapos nung nagpapirma ako sa kanya, sinabi ko yung pangalan ko. Ay wait. Ano pala yun? Hindi, tama. Alam ko mythology class yun. Sabi ko pangalan ko John. Tapos ang sinulat niya, I have a character named John, which is yung bida naman ng After Eden. Wala. Kwento lang. So yan. Arnold Are, Jerry Alangilan, Marco Di Maano, at si Gilbert Monsanto. Sila yung mga naging influences ko during nung formative years ko na nung nag-iisip pa ako kung magko-comics ako o hindi. Ayan. So, pero yung main kung magtatanong kayo kung ano yung parang sila yung nag-inspire, di ba? Pero ano yung nagtulak talaga sa'yo sa bangin ng paggawa ng comics? 1999? I'm not sure. 2000. 1999 or 2000. 2000, year 2000. May lumabas na group na indie din in the sense na hindi siya major publisher na nagpo-publish ng works. Nagpa-publish ng comics, isang bagong player, kumbaga. Tapos, unlike nung comics before, Exodus was in color, pero most of yung ating mga self-publishers din, ang kanilang work would be black and white. Mostly because of production funding constraints, kasi medyo mahal nga mag-publish ng colored. So, noong 2000, may lumabas na bagong group ng mga comics creators na medyo iba yung influence na pinaguhugutan, kumbaga. Kasi ito yung time na prevalent yung ating anime sa hapon, tapos medyo yung influx ng Japanese imported na mga comics, meron na rin dito. So, yung influence nila mostly anime, manga. Meron din sundot ng 90s comics. Kasi alam ko yung dalawa sa creator sa kanila, mahilig din sa X-Men, mahilig din sa Spawn, yan, yung mga image titles dati. Ang tinutukoy ko is yung Culture Crush na comics. Ayan. Full colored na comics. Tapos heavily influenced by Japanese animation and comics, manga. Ayan. Nung nakita ko siya,
unang akala ko is foreign publication siya. Pero nakita ko ng bukas sa National Bookstore, tapos binasa ko siya. Gulat ako, Tagalog yung kwento. Tapos parang naisip ko, wow, ang galing, Filipino. Tapos ganito yung product. Dapat makapaglabas din ako ng ganito. Or if not, makapagtrabaho ako para sa publisher na to. And true enough, natupad naman yung pangarap ko. By 2002, 2003, I was able to work. I was able to meet them. I was able to join their event. I won third place. Talo pa rin, pero I won third place sa contest nila. I got the chance to be a staff sa kanilang office, where I learned most of my production techniques. And I got to be friends with yung staff ng Culture Crash, which are also the members of yung independent comics group ko ngayon na Point Zero. Si Michael David, si Melvin Kalingo, aka taga Ilog, his wife, si Joanna Tino, na meet ko rin while I was working in Culture Crash. Actually, na-meet ko sila first nung C3Con nung December 2002. I also met my wife noong December 2002. So, napaka-influential ni Culture Crash para sa akin. Not only sa comics production, not only for introducing me to creators. I mean, most of the creators that I know now, I met during nung C3Con. And I met while I was a staffer ng Culture Crash. So, most of the connections I have sa comics, I really owe sa Culture Crash. Hindi lang yung pag-produce ng comics, pati yung pag-organize ng event. I learned a lot while I was working in Culture Crash because I was also one of the organizers dati nung C3Con. Yung second C3Con. I was there as a independent Tiangge member nung first one. I was there as a staff member / organizer nung second one. So, most of yung mga na-apply natin sa Comic-Con, natutunan ko sa C3Con. So, napaka-influential sa akin talaga nung C3Con. So, ayan, Culture Crash. Doble. Ito yung compilation nung first 3 issues which were sold out. So kung wala kayong mahanap ng first 3, it's because it's sold out. You could look for yung compiled ito. So again, ayun yung mga local influences ko. Most of them are more modern or late 90s, early 2000 na labas. At Mythology Class also came out with the new cover around ano bang year to? 2014. And they're gonna be releasing Children of Bathala. They say it's a sequel for Mythology Class at Comic-Con Grande. Some of other works ni Sir Jerry Elmer, yung nag-gain ng sentience yung mga chicken. Also have yung mga indie scenes ni Sir Jerry. So, ayun. So, if you're wondering kung saan ako kumuha ng influences, it's basically this group of creators. So, thank you sa panonood hanggang huli. Sana may natutunan kayo. Sana may matutunan. Thank you. So, susunod na lang ulit na video.